Dapat faceless yung mahuhuli nila dito. Pag hindi yung faceless, Talo sila. medyo Ayan! tagilid. Pwede na yan si Notel! Bro! Wala na tayong Ang pipili. tagal. Patay! Yun, nahuli. Walang patagal sa stage. Ay, naku, best. Ayun na nga sinasabi ni Roro eh. Yeah. Nahuli na eh. It's a disaster. Easy, Buhay. buhay One pa. to one. Pwede na. Pwede na. Easy. Tatanggapin Si na Raven, natin bumubuhat pa sa likod, bumubuhat Raven, pa. bumuhat ka. Buhatin mo, Pilipinas. Lamang na tayo dito, mga repa. Walang krono. Ano pinaglalaban mo? Huli mo yan. Okay, easy, Huli mo easy yan. Bugatti. Easy Easy Bugatti. Bugatti. You know. Easy Bugatti. Tayo yayaman tayo lahat, mga kaibigan. Give out to the- Yayaman. Power tayo dito. Kaya nakabawas yung Nikes. Pero, ayun, naunahan. Oy, nice play kami. Ngayon patay na naman. shot straight. Si Notel sa silence. Easy, Alam mo easy. talaga sa bakit. Ay, nice play, mga kaibigan. The Pinoys are doing it. Ubos, Lon, ubos. Aray ko, bes. Ang sakit. Naku po, ano yung Oh, ulti ni Eyo? easy. Easy Easy na, mga kapini. Easy. Easy lang Easy. tayo. Ayan Nice na. one. Huliin nyo na yung Medusa. Huliin na natin Yan ang, yan. Swapper, yan ang stand. dito. Stand mo, bes. Oh! Ay. Wala. Wala na, tama na. Ayan na sila. Wala. Relax lang daw. Ayun na ata! Uy, Wala tas, player! Tara! DNC is doing it, mga kaibigan! Ako, nag-case ang kuya mo si Sam H dito, nag-case. Si Kuko, Steven Kuko, si Panata nyo sino? Easy, Panata, si Kuko. Upo sila kay Kuko dito. Patay ang Maganda ang Raven! pwestuhan Patay dito. ang Kuya Raven yan! Dapat kukunin natin sa kanila to. Si Notel! Huli ka, Swap Balbon. mo na yan, Papi Chulo! Oy! Ay, easy na, back na. Compromise ang Tama na. position nila dito, Tama ha. na, Ang pangit tama ang na. pwesto nila dito. Pangit. Ang pangit ang Eagle pwesto one. nila dito. Eagle 1, we go back. Eagle 1, we go back. Ayo, back. Ay, pag-ibig. Tama na. Back. Nagpapabait. Ayan na. Nagpapabait, sabi ni Rafael. Ayun, oh. Oh! Yeah, Ballers! Patay agad si Notel. Nice one. Panalo na yata tayo, Kuya Oh, Eddie. easy. Tingnan mo. Wala, Pinono. Kaso kasama yung Medusa sa loob. Nice one. Ubus sila. Ubus OG dito. Ubus yata ang OG dito, Papi Tulo. Ay, mahabol pa. Ay, kala mo naman talaga. Patay ang Medusa sa Phantom Lancer. Akala mo naman Takbo talaga. na, girl. Oh my God! Ang Chronosphere kasama yung Medusa sa loob. Champion daw yan ang mga major. Yeah, Ano wate mo, nangyari ha? sa inyo? Ngayon Wala lang. na silang minor. Naging minor ro. Ang nangyari sa Pinas. 30 million na ito. Ngayon. Mga kaibigan, relax lang kayo. +1 tayo dito. +1 ko sa mga Bugatti. Na Bugatti Israel, mga kaibigan. Oh my God! Pare, umaangat na naman ang kamay ni Notel. Why you know dagger kanina. Why you know dagger, mga kaibigan? Ngayon na Sabi meron ko, ka na, sinama mo naman si Miracle sa Bakit? loob. Is really impressive, kumbaga, for a Filipino team to perform in such Ayan na, mga kaibigan, wala na bakit na nararamdaman mo si Steven. Kukunin mo yung manok. Kinakakat na nila yung racks, oh. Ay, Natataranta, walang mga TV yung iba. ay, Libreng this is a barracks. disaster, mga Libreng kaibigan. barracks. Wala sila mga TV. Libreng Tamos, barracks. anti-climactic Okay, thing easy, that easy, happened in easy. Dota 2 history. They have no TV. What is happening? Oh my God. Libreng tower. Why, oh why? Ayan na. Ay, okay, give that chrono to Demon. I like that. Bigyan nyo I na yan. like that. Easy lang. I like Bigyan nyo na. that. Easy. Pero kukunin talaga nila yan. Kailangan nilang maghanap ng kapalit. Ginamit nila. Oh, Wag. Oh Kulit. no! Oh dito. no! Eagle 1, Eagle 1. Nako. AU is down, my friend. Yeah, Oh my God. Oy, But nahuli. Easy ka yes, lang. the easiest way Easy to ka lang. win. Easy ka lang. Barracks Easy. na naman ang kapalit. Easy, Wala na naman mga yata kaibigan. TV to mga Let's to. see what is happening. Wala na naman yata TV Oh sa my laban, no? goodness! They went to TV. Meron. Pero libre na yan. Oh my God. Ito Uy. na pagkakataon. Wala pa rin faceless George. Hinahamon nilang banggain doon. Kaso lang, nahuli na naman to si... Easy ka lang, Ro. Okay, walang libre. Wala palang libre sa States. Lahat dollars yan. Up! Ubus na ang mana ni Notail, oh. Oh! Easy ka lang. Notail might Easy go ka lang. down. Notail is Hugot down. ang ulo. This might be it. This might be it. Hugot ang ulo. Oh my Ubus. God! Medusa! Walang Don't mana. sit there. Oh, GG. patay! Oh my God! Ay, may This buyout is pa. it. May buyout pa. Easy. Oh my goodness! Woo! Oh, si Kuya D, naging ano na lang. Naging fanboy na si Naging Kuya D fanboy. dito. Oh my God, this Duno. Naging fanboy. What is happening? Kuya D. Si Duno naging nanood na lang ayaw magtrabaho. Ay, nako, Ben. Cinco Kamote. Oh my God. OG, the winner of the majors. What is happening? This is the 11% upset. Kailangan nila umakyat That we dito. are Kailangan na seeing. mag-force ng buyout. Oh my God. Everyone's going to be Kailangan na mag-force rich. ng buyout. Everyone's going to be rich with this win, mga kaibigan. May, You dahi- only need may to win dahilan one. kung bakit ginawa ni Duterte holiday today. Oh my para manood ka.
This Diba? is Wala why, pasok ngayon, di ba? mga kaibigan, there are no classes in the Philippines because of this game. Suspended ang pasok. Dapat Oo, manood ka ng suspended. Dota. Ay, di, bumapasok. Easy ka lang, Ro. Ayan, binabasak na nila yung babae. Lahat sila nagkakagulo. Ay, nahatak Ayun, dito. nakol na. Oh, Tapos, my goodness. may this buyback might yan. be May it. buyback na yan, ha? TNC, Summer! GG! Summer, mga GG! Kuya D! Kuya D! Normaling si mga yan, mabubulag yan. Pag nakapag-aganim, hindi makakatama yan. Oh! This is it! And we got Oh, our wish! Hindi nag-research! Yeah, It's over! It's over! OG is out! OG is out! The biggest upset of the month! my friends! Oh my my God! God! We got the Huskar! We The got the Philippine Huskar! Huskar! Sinuni sa sunugan. Oo. Ayan na, ayan na. Hop, searing change. Ay, aray ko, bes. Pero Ay! sa likod. Ay, ayan na! Naku po! Nakukusyo! Naku po! Ay, naku, Si Miracle Ay, pala naku, yun eh! Miracle! Si Ay! Miracle pala yun eh! Yeah, Ah, Miracle! Yapi! Miracle ka pala eh! Oh, Okay, you don't thank you, give it! Neymar. You don't give Huskar and you don't give first blood to Huskar! Why? Why you did that? Why you Huskar? did that player? Why? You don't do it! Pre, 6-0, naghihirap ngayon sa lane. Oh, avalanche to. So, time walk out ka, boy. Okay, sige, stand mo ako para may swag. Oh, gusto nila pilitin, gusto nila pwersahin. Ah! Ito na ang combolicious na Nako, yan. patay yata si Raven. Patay si Hindi. Raven. Oh my Oh my God, goodness. pero there's the wall. Tignan natin ang mangyayari. Huskar trying to fight. Here comes. Oh no, Oh, that's no, what- that's what- Oh my God! Eto na Oh si my Huskar! goodness! Huskar is doing it, mga Goodness kaibigan! gracious, papabal mga kaibigan! Pero kulang. Pero kulang. Kinulang tayo ng lakas. Kinulang tayo ng lakas doon. Gusto ni Miracle. Nagkakachansahan. Ako, Nagkakachansahan, wala sentry. oh. Ayan ang sinasabi. Ay, may sentry May na. sentry, kita na siya dito. Oh, yan ang ginagawa mo dyan! What are you doing here? What are you doing, What Nate? are you What are you doing? doing? What are you doing? You don't do it! You don't do it! Don't do that! Wala kasi silang pang-catch bukod sa chrono eh. Ayun, tingnan mo. Oh, yung silence. Holy shit! Holy macaroni! Holy macaroni! Akala Miracle! Akala mo, nahuli, nagmanta siya, sabay binigyan siya ng gaston, and that might be the opportunity they are waiting for. Ibig sabihin, Miracle won't be able to hold that Aegis May buyback dahil pa siya. he is down for the count, mga kaibigan, and this is TNC. They will be looking to push. Eto, mga kaibigan, they want Tiny. There's the gas, nahuli si Tiny rito, mga kaibigan. Tignan natin kung ano mangyayari. May chrono, magkakaroon ng chrono. Binabarag-barag siya rito. Hindi siya makatakas. Eto na si Faceless Boy. They might go for the kill, mga kaibigan. Relocate. Pero eto na ang opportunity na hinihintay natin. Babaragin namin kayo kahit nasa inyo pa yung Aegis. Oh, Wala laban, kayong laban, kawala. laban, Eto laban. na, nagkamali na. Tumalong na, mga Oy, kaibigan. nice swap, nice There's swap. the swap. Nice Oh, swap. yaman ni Nice swap. Popcorn. Don't swap, Oh, mga yaman kaibigan. ni Huli si Popcorn. Roger. Oy, di Oh, pa sige, tapos to, magpakabatay mga kayo. Chrono, nice, Ikaw, nice, makulit nice. you, Chrono, ha. may nice. Makulit Chrono, may you. nice. Makulit Stun, you. stun, stun. Makulit you. Yeah, Makulit may you. ulo. Oh, Makulit hindi you. pa tapos to. And after Filipino death fall. Tulog to, The bakit Filipino tulog? death fall is Oh my doing it. We are doing it. tahimik. Oh, buyback. Oh, Wish. oh, Tigay pa. easy, easy. Baka naman may gawin niya buyback mo. Hoy, Miracle, buyback ka para masayang lahat ng Easy, pera mo. easy. Oh, Oy, back ay, you, boy. patay, Oh, patay. okay. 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 Oh, tapos. Yun na yun. Si Tiny, oh. Yung win. Oh, yes. Kumeso di bola. Oh, Hoy, malayo ka na. Masyado ka na magaling, ha. Masyado ka na magaling. Masyado ka na magaling, ha. Oh! Masyado ka na magaling, ha. Oscar Masyado ka na is magaling. doing it! Masyado ka na Oscar! magaling. Masyado kang Oh, easy. Mang Inasar, mga Oh, kaibigan. Tiny! Kill, Mang Inasar, Tiny! Mang Inasar, Stand! na Mang Inasar, Oh, na Mang yeah! Inasar na combo ng mga kaibigan. Oh, easy, Vacuum easy. na naman, akala mo talaga may Oh, akala mo talaga. Oh, ano? Oh my God, oh my gulay. TNC, oh my God, Raven will fall down. God. But here comes the wrecking havoc. Oh! At nakabak, mga kaibigan, the turnaround. What a play coming in from both team, but we have buyback. They also spend their buyback. So we need to win. Huskar trying to Baklang escape. muna, Tignan natin, baklang mga kaibigan. Saan siya pupunta rito? Oops, Mickey Sir ng Galawan, pinalo siya. Avalanche, toss, Tiny. Oh, buhay pa si Huskar. Micro, tignan natin. Micro, here comes the Dazzle. Oh! Oh, you don't do it, ha? You don't do it. You don't do it. You don't do that. You don't do it to You us. don't give You Huskar. we don't give You a don't damn. give Huskar You to the don't give Filipinos. Huskar to the Filipino people. Oh, Filipino people. Silence! Nako! Si Miracle! Si Alawi! Baka na, Papi Chulo, ha? Oh. OG! Misplays after Oh my misplay. God! And the Filipino Huskar is doing it. We are doing it. Para dito
sa... Oh! Ay, masyado ka magaling, Miracle! Wala kang likan! Wala kang likan, Miracle! Masyado ka magaling! Masyado kang magaling! Miracle! Masyado kang magaling, Masyado Miracle! kang magaling, Masyado kang bida-bida! Kung maalam ang Pilipino death ball, Nangyari sa inyo? you don't have respect, Leia. You Ito, use your buyback. Nakakatok na. Use your buyback. Hello, Butterfly Israel. shop. Wala Hello, kayong Israel. MKB. Hello, Israel. Hello, Can I Israel. come back? Can you come back now? Ay, ay, Baby, come back. Ay, ayaw Ay, naman. ayaw talaga. Ay, Ay, grabe naman. Pwede naman pala. Lumalaban na Ay, yun. ay, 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 Kuya, ayaw mag-buyback. Wala. Ayaw mag Pwede siya may buyback siya. Ayaw niya Ano to? mag-buyback. Hoy, Ito na, hoy, ito na, ito na. Bobo, basagin mo na to. Basagin na natin. Nag-buyback na si, ano. Kailangan niya yun. There's a smoke coming in, mga kaibigan. BOT ito na ba siya, no? Smoke sa smoke. Oops. Oh, there's the BKB, mga kaibigan. Ganda, Nice. ganda. Oy, na-chrono! Papi Chulo! Na-chrono! This might be the ultimate chrono! Op, nakbak sila, mga kaibigan. Papi Chulo. Op, yaman ni Popcorn. Umabante sila dito. AU goes down, mga kaibigan. Raven! Free hit si Raven, mga kaibigan! Ginawang target. Oh Isa my naman. God! Oh, ito, Naging ito. target round! Oh! Oh! Muntik ka na! Hindi ka pa Muntik ka mawawasak doon. na. Okay lang. May go nila yan, makasasaktan yan. Tingnan mo, sige, go mo yan. Go mo yan, go mo yan, sige. O, diba? O, diba? Nag-BKB. O, diba? O, diba? Mo. Oh, Sa tanik mo. Laban. Sa tanik. Titanic. Chrono! Ayan na! Sinasabi ko! Ay! Yung tiny na ipit, mga kaibigan! Yung tiny na papalugi! Tiny babon! Kumatsyong! Kumatsyong! Napakaganda ng wala, mga kaibigan! Kumatsyong na sa OG. Wala ka ng buyback! Wala kang buyback! Wala kang buyback! Ano ba pinaglalaban mo? Bakit Wala rin ganun kami yan? buyback pero pwede. Gusto yung mag-divide. Ay, sus! Kala mo naman talaga. Kala mo naman uubra sa amin yan. Kala mo talaga. Pag nahuli ka ni Jorge. Pag ikaw na, Chrono! Op, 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 op. Parang chest lang to. Matehan. Matehan. Op, yaman ni Popcorn. Ay, kala mo talaga! Kala mo talaga, Papi! Papi Chulo! Oh, yeah! Yabi mo! Oh, this is it! Mga kaibigan! The brother is doing it! Diba? Oh, it's over! It's over! Mga kaibigan! Nako mo! Nag-divide daw si Miracle! Nag-divide! Oh! It's over! Oh my God! TNT! TNT is doing it! Ay, nako! Walang Ay! What are you doing? Bakit? Bakit ka nag-divide? Why did he do this? OG! doing? Nice throw, Papi! TNC! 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 Oh my God! Kangkong sila, Papi Chulo! Kangkong, Papi Chulo! Kangkong ako, OG! Alam ang gagawin nila. Champion pala kayo na Major City ngayon. Ay, Pwede sa nako, tiyan. bes! Uwi! Uwi! Uwi kayo, Uwi! Papi T! Grabe! Taking down OG! What a play! Grabe yun. Oh my God! And the Europeans will go home. PNC, Kuko and Raven doing their best. Ang mangliliit natin. Pero tayo ngayon ang pinakamalaki sa mundo ng Dota. Matangkad lang sila sa height. Pero ang TNC ngayon, ang center ng World Dota. They are now in contention. Dito mga kaibigan, puso, puso. Di talaga mapaliwanag eh. Wrong timing yung wrong timing yung Divine. Diba? Oh! The greatest upset of The all greatest time. upset of them all. The team. 11%. Pare, ito yan. OG, the heaviest team, the strongest team going into TI, the heavy favorite, they lose to TNC na lahat Beautiful. ng commentator, lahat ng panelists, pinrinidik na magtatapos sa pinakababa ng tournament na to. I But told they you, proved that I came from the Halo future. strong. I came from the future, Kung mga gusto player. nyo lumaka sa Dota, mag-training kayo sa C-Server, the cancerous server of them all. Look at Yun lang that, yun. mga kaibigan. Would up. Grabe. Would up.